kasi andito tayo ngayon sa east, sa bandang sa banda pong south po. Pupunta po tayo doon pag makita nating bato doon, na dyan din nakatingin siya sa west. So, ibig sabihin po, sigurado po na parang positive yan dyan. Di giveaway po. So, hindi natin alam kung ano yan, nakaboxes na porma yan. So, tignan na natin dito kasi punta natin yung naka-west, naka-south na bato. Hanapin natin dito kung mayroon bang nagtugma. Tsaka natin balita, balikan yung mapa na doon. Hanap tayo ng bato dito. Kung mayroon ba. Ito po. Ito po na bato. So tignan po natin yung bato kung doon ba doon pa siya titingin sa sinasabi kong square na bato, kasi yung square na mukha o mata lang, so ibig sabihin po hindi po yun totoo. Yung totoong square po yung hanapin natin na porma ng bato. Kung yan po ay magtugma po doon sa sinasabi ko, so ibig sabihin boxes under po ba, iwan ko lang. Wala po tayong gamit na kumpas sa ngayon. So, try lang natin pag reading kasi kung tutugma ba. Okay po. So nakikita na natin at saka nakuha na po natin yung angle niya. So papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa o paano ko inanggol yun para makita yung eksakto pong direction niya. So
Kita ko po sa inyo. Yung eksaktong angle po niya, kung dito natin titignan, dito po, di masyadong klaro. Kasi kung dito lang yung isang mata niya nakapikit, ito yung open. Dyan po yung open. Yan. Ibig sabihin po, doon siya nakatingin. Yung sinasabi kong bato na maliit, yung na makapormang box nga yung mata niya, ayun. Doon siya nakatingin. Ayan. Diyan siya nakatingin na bato na formang box o square. Square po na forma. Ayan. Ayan po ha, hindi perfecto nga square po kasi pinutol yung dulo. So ibig sabihin po, ito po makikita natin, travel po is doon po. Kaso lang ito. So dito tayo maghanap sa south. Ah, sa ngayon po, ito po tayo sa south po papunta. So mayroon po palang mga bato na kalinya. Ngayon pala natin nakita. So dito nga angle po para nakapikit siya. Yan. Pero kung titingnan natin dito, yan po na posisyon. Yan po. Kung dito yung isang mata na naman, wala, di na po natin to isama, dito na lang ang angle, saka dito yung sa ilongan. So ito yung isang mata niya. So kung dyan ang angle mo titingin, so para po nakatagilid na tao, naka side view, doon nakatingin sa sinasabi ko. Kung dito naman din itong mata at saka ito din, so ibig sabihin po nakatingin siya po doon sa sinasabi ko. Ang kaso lang, tignan niyo po yung naka-ukit po, naka-square. Puro kaso lang po, ginawa pong letter B nga ganyan po. Ito yung naka-linya. Yan, yan. So, para pong naka-plus light po na naka-on po yung lights niya. Yan. So, ibig sabihin po, ito yung bibig. Nag-point din na arrow doon. So, ibig sabihin, dalawang direction po ang pinapakita niya, doon ang bato at saka doon. Pero kung titignan natin dito sa dito na forma, so ito yung sa noo, ilong niya po at saka ito yung mata. So kung titignan mo yung forma niya, so doon po nakatingin dahil po dito saka dyan. Dyan po nakatingin. So hanapin, mayroon po tayo nakita na isa. Patapakan natin. So titignan natin to kung saan ba ito nakatingin din. Kung tugma ba sa sinasabi ko. So naka-straight lang din yan. Dyan po at saka dito. At saka yan lang po. So ito po na direction yung pinupuntahan natin po. Ito yung nakaposisyon po sa east. So west po yung sa likod ko. Dito po yung south. Kasi andito tayo sa gitna. So ang titignan natin yung angle po. Ayun. Kung saan naman titingin ito. Mainit lang. So hayaan na. Ayun. So pinapakita po niya, ito yung bilog, tapos ito yung arrow continue. Ito yung kibali, mata niya kibali. Gagawin nating mata para hindi tayo mawala. Direction po. So ito yung bilog, ibig sabihin ito yung bato dyan. Yan na bato. Ito. Tapos ito din na maliit po na yun, that is ito po na bato. So continue niya po. Tignan natin dito kung dyan ba.
Yan. So, nakatawa po. Yan. One eye lang po, nakapikit. So, ibig sabihin po, dito na banda po papunta. Hindi doon sa sinasabi ko na naka-square na ba to. Pero may marking po siya na under. Dito po na anggol. Yan. Dito po din siya naka aro o nakatingin. Diyan. So left and right po, treasure. So puntahan po natin po itong isa. Mayroon pa pala dito. Para magtugma kung ito po ba. Kasi po yung tinuturo na aro na maliit doon, ito yung tinitarget niya. Maliit na aro. Ayun. Ayun. Natin to, makikita pa natin to. Oh, medyo po nakamalalim po yung butas. So, aabot po ng 2 inches po. Okay. Titignan natin to kung saan to nakatingin. Kung tutugma ba sa sinasabi ko. Ayan. Meron pa din. Dito natin makikita kung saan po yung eksakto pong deposit. Kung nililin lang po tayo dito. Yan. Yan. Mayroon pang nakasigunda pong butas. Dito natin makikita kung nililin lang pa po tayo. Pupawa tayo kung makaya ba natin itong basahin kasi nakuha na natin yung base nila. Kung saan yun nakatingin, kung doon ba tayo magukay o doon sa likuran natin, kasi parang siguro iwan ko lang kung totoo bang 1 meter ba lang yan o 150 meter. Yan. So ito po din na anggol, ito naka side view po, naka side view po, naka square din ito, naka square. Tapos ito din kung titignan nyo, naka square din, naka square din po yan. Tapos ito po naka rectangle na size. So ibig sabihin po naka rectangle na size, so hindi po ito yung hinahanap natin. Ito po naka square din, tapos sinigundahan pong square, naka dalawa pong steps dito po. So naka square din, kaso lang sinira dito, yung sinira din naka square.